Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. And now, here are our girls. Mayang maoras, kakaluguran na makiramdam ni Karelang Radyo at malalbay kayo katang online live streaming Aldo Sabado. Tara na't may pagkwentuhang pasibayo. Kenny King Radyo, ding Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pisabihan tampoy miyaliwang bagay na peka-relate na rin babae. Yabi ni Buing. It's a girl thing. Abi yung po Miss Jo. V. At maraming co-host And today. some other voices. Maraming tayong co-host today. Pwede na akong palitan yun. Wow. Sabi ko pa po, lalangi ko kasi ako mulan. Ay, papalitan. Papalik Papasa. yan. Biyata na yung script. Pass mo na daw. Ready. Susunod. Practice na ba? Sige po, sige po. Kwento po namin, last time na magkakasama tayo. Yes po, sa previous episode natin na The Heart of Smart Research, nakasama natin sina Dr. Christine Kayanan at Dr. John Lee Mamaril. Napaka-soft-spoken ni Dr. John Lee, no? Opo. Sila po ay mula sa Smart Masters Review Association, Inc. Incorporated. At napag-usapan natin kung bakit nga ba mahalaga ang research. Sabi nila, ang research dapat may clear purpose at talagang dapat napapakinabangan sa tamang dahilan. Kumbaga po, ang research ay pundasyon ng sound decisions, no? Especially for lawmakers or marami pong patutunguhan ang research. At binanggit din nila ang responsible use of AI. Hindi po masama ang paggamit ng AI tools, pero dapat ito ay ginagawa ng maingat, tama at ayon sa ethical standards para mapanatili ang accuracy at integrity ng findings. At higit po sa lahat, kailangan na ibabahagi sa conferences, publications at real-world projects. Sa madaling salita, research becomes powerful when shared. Kaya po, dapat wala lang yan sa cabinet. Huwag daw itago sa mga bookshelf, no? Huwag na iiwan sa library ng university. Kaya tayo po ay todo suporta sa First National Research Conference ng Smart Masters Review Association na naglalayong iangat ang quality at impact ng local research. Di ba, Ma'am Jo, part ka rin ng Smart Masters? It's going to be on December 9. The whole day po siya. So, online siya. So, kung yung mga gustong via manood, Zoom po. mag-participate, mag-present ng paper. I think tapos na yung submission ng presentation. Opo. Parang nung episode natin, kaya nga di ba may Deadline. countdown ako nun. May 10 minutes pa po. hanggang alas 5 lang. Opo. Ayan. Pero may marami nakahabol. So, abangan nyo po. And so, December 9 po yon. If you'd like to participate,
open pa po ang participation. It's going to be online anyway. So, yun. Abangan po natin. And, well, we're hopeful for more research na Yes. magagamit po natin in RL, hanapin. IRL. Yes, in IRL, real life. in real no? life. Na may impact sa buhay Yes, natin. tunay. Yun. Speaking of impact sa Impact. buhay, bago ko po i-introduce ang ating mga guests at ang ating kwentuhan for today, gusto ko lang po magpasalamat kay Sister Grace Garcia ng Hacienda Gracia Resort and Hotel for accommodating the whole Bright FM family para po sa aming Strat Planning 2025. Pangadi yung kepuke ni narenggangan pe manyulap minandin. Yes. May patutuanan. Bala po magrasya. Opo, banta po magrasya. Magkatotoo. Yan. Thank you po. By the way, birthday ni Doc Beth. Kan last today. Happy birthday, Doc! Ating paboritong Miss you. talent scout. Miss you, Doc. O, di ba, ang haba-haba ng narating tapos nakasama natin yung mga friends natin today. Di ba? Yes. Well, One of the reasons, di ba? Yes, alam niyo po yan. Alam niyo yan. Diyos ko, ang dami-dami ng naibigay na connection sa akin ni Doc Beth. Miss you, Ang Doc. ating paboritong talent scout. At ayun na po, no? Yes. Magkatapos ng Kwento ilang natin mga today. segue ko. Ang kwento po natin today, alam niyo naman po, sa panahon ngayon, hindi na lang basta business ang pinapatakbo ng maraming kababaihan, kundi mga pangarap, misyon at komunidad. From passion projects to purpose-driven enterprises, ang mga Kapampangan women entrepreneurs ay patunay na kapag babae ang kumilos, may puso, may direksyon at siguradong may impact. Bawal kayong bawal nyo akong Pigilan. Lalo mo ko rin. Gigil na. Oo. Patatin lang violent reactions na. Pero Bawal. dito po natin napapatunayan na talagang her mission, her move. But of course, hindi madali ang balancing act na yan. Siyempre, nandyan ang pamilya, trabaho, advocacy, at pati yung me time po na never naman talaga nating naisisingit sa schedule. Lalo na mga kasama natin today. Alam nyo naman yan. Kaya naman po, pagkukwentuhan natin ngayon ang mundo ng mission-driven women entrepreneurs. Paano nga ba nila pinapatakbo ang negosyo habang patuloy na nagbibigay serbisyo sa komunidad? At syempre po, pag-uusapan din natin ang Alay Lakad 2025. Ito po ay isang paalala na bawat hakbang, literally and figuratively, ay may maiaambag tayo para sa kabataan at sa mas magandang kinabukasan. Today we have with us women who lead with purpose, passion, and power. Ang ganda ng intro na yan. Of course, our sisters at best. We have Miss Grace Malyari and Miss Marie Rodriguez. And of course, sasamahan po tayo ng ating friends from Alay Lakad Foundation Incorporated na sina Miss Julia Infante and Miss Lorna Cudera. Hello po. Welcome to It's a Girl Thing. Hey, lumilevel So nice, diba? up. Papag-greet muna natin sila Miss Grace. Ayan. Hello. Is it Go, on? yes. Good afternoon. Maya pagat panapon po kay Kongan. Good afternoon. Good afternoon. Ang ating official co-host. Co-host. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Yun. Of course, our friends. Go ahead, Julia. Yes po, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, good afternoon po sa lahat na nakikinig sa ating It's a Girl Thing program. From Alay Lakad Friends po. Shy type lang. Shy type mamaya. Papag-greet pa natin sila. Yung SI, hinihingal pa kasi. Oo, kaya medyo Pasensya pa na po po. yung energy. Oo. Nagpahinga pa. Oo, medyo ginising ang dugo sa pag-akyat ng stairs. Ayan. Exercise. Kwento na, ang dami po nilang activities na tatapos. At marami pa susunod. And of course, the most special of which is the Alay Lakad. Mamaya kukwento po namin sa inyo kung anong bago na abangan this year. Pero at this moment, mag-i-invite na tayo, V. Yes po, kakaluguran. Samahan nyo kami sa isa na namang oras ng
tawanan at syempre paniguradong makabuluhang kwentuhan. Kung may mga gusto po kayong itanong o i-share na kwento, huwag mahihiyang mag-comment sa ating live. Kaya huwag kakalimutan mag-like, follow, share, and subscribe sa ating social media platforms. Our YouTube channel is ASF Radio Station 91.9 FM or go to www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. And of course, the most convenient way to watch us, to find us, to see us is through our Facebook page. It's Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. You may also follow us on our Twitter or X account at radio_ASF. Our Instagram account naman po is at ASF Radios. And the newly added social media baby platform of Bright FM is our TikTok account at 919 Bright FM. May sumasayo ba doon? Umpisahan natin. And of course, you may also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. And of course, should you wish to show your love and support through financial donations, our donation platforms are shown on the screen. Or you may send through GCash account number 0905-319-4871 under the name Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. At Ma'am Jo, bayo tayo po umpisa ng kakatamong kwentuhan. Palabasan tala pa mo puring mapila na paganaka at pakiramdaman ing metong akanta. Abayan niyo kayo po, magbalik kayo po, Kenny King. It's a girl thing!
Makikaugnayan king pamanasan. Mamilatan niya sana ing San Andres manlalong sumulong ing karelang kabiyayan. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Karentabe tayo kaniting pamagmasusi king kapesta ng San Andres Apostol. At iba't po kaya ni king parokya ng San Andres king balen ning Candaba. Ini po Isobel Sagum, meto nga membro ng Children of Mary Immaculate, pupuge kaya kayong masayang pesta ng Apong Andres. Hi! At magbalik ka po It's a Girl Thing! Kaya may po Miss Jo, V, and our friends from Alay Lakad, Miss Julia and Miss Lorna. We also have, of course, our sisters at best from Sir Optimus International of Pampanga, Miss Marie and Miss Grace. I love it. At ang diba? kwentuhan po natin today ay about sa kanila. About her mission, her move. Bakit nga ba her mission, her move? Sa kwentuhan pong ito, doon yung malalaman bakit yun yung title natin. Di ba? Minsan nagkwentuhan na tayo na, minsan nakaman mangarap para kay sarili mo eh. Diba? If it's for yourself, ka masyadong motivated eh. Diba? Like, ano ba to? Kahit ano yan, magturo ba, magtrabaho ba, mag-aral ba, usually it's for someone else eh. Diba? Not just for yourself. Like, sabi na mo, kung manyad ka para kay sarili mo, may anya rin eh. Pero if you're going to ask it for someone else, yes. mas malalim, mas maalab pa nga eh, no? Kumakapal ang mukha mo. Diba? Naalala niyo yung kwento natin yun. Mas kumakapal ang mukha mo kasi alam mo, it's going to change someone's life. Nagkukwentuhan na po kami dito kasi isa pala si Julia sa mga recipients ng SI. Diba? Hindi na nila nakilala. Paki-remind po what is, Live Your Dreams kasi. Sorry. Yung Live Your Dream Award na program ng Sir Optimus, particularly Sir Optimus International of Pampanga, we look for deserving girls who are currently enrolled, whether TechVoc, degree program, or senior high school. Ang purpose niya is to help them to make sure that they finish college. Yung dream nila to finish college. So there are certain requirements, like one, currently enrolled nga. Tapos meron siyang dependents. Tapos breadwinner. Baga, nagtatrabaho siya not just for herself, pero dun sa mga nakadepende sa kanya. And meron siyang pool of reference na talagang magsasabi na magte-testify na kailangan ng batang to, tulungan natin. So, So, just last month, we conducted it sa City College. Yes. So, siguro there were less than 30 na wala kaming tinurn down. So, would you imagine? Kaya puspusan po ang aming... Buriking kayo ngayon, screening committee ngayon. Po, wari, kikikla po. Di ba, may kikikla? Yun nga, parang sinabi mo na, potang balo mong ating kang sopan. Yes. At balo mong atin yung puntalan itang isawap na ibiya mo kaya. You do everything eh. Kaya we pulled all our resources, meaning personal, pati retang kakilala, kaluguran. Hello, Ate Che. Kinapal ang mukha. Para mo ataguyod. Make it happen. So, yun. Tapos pledge yan, di ba? Yes. Oo. Mga tapos, ilang taon nitong pledge na to? Hopefully, kasi ang condition doon, they have to make sure that they provide us documents that they are still enrolled. Masakit kasi. Alam nyo na kung ilang buwan pa. Nandun, from time to time, they update us na ano nangyari. Kasi part of the program is also mentoring. Yun. We just don't dole out. It's important that they know binigay namin yan hindi dahil sobra-sobra. Binigay namin yan kasi gusto namin talagang makatulong. Pero dapat pabalo tayo. Tingnan responsibilidad. Hindi nga kasi kayo makatanggi, di ba? Almost 30, di ba? Yes. And then, 8 po doon from City College. Kaya nakakatuwa po. Congratulations sa kanila. At I know yung isa na estudyante ko. So, alam ko masipag yon. Yung magtindaya para gubay. Alam niyo po ba sa kwentong yan, parang hindi ko na kailangang itanong, ano ba yung unique strengths ng women pagdating sa ganyan? Hindi lang po siya pagdating sa mission-driven business. I think, in general, anything that is mission-driven,
dito siya, unique strength ng babae is yung maging makapal. Maging makapal, hindi para sa sarili, kundi para makatulong sa iba. Kaya talagang yung galaw, her mission, her move. Diba? Sabi nyo nga po, di ka titigil hanggang, di naman para sa'yo eh. Parang ano yan eh. Innate yan sa babae. Gang pa maging ima. Diba? You'll do everything to make sure Okay sila, provide kung gang reta mong basic eh. Gang karamihan kaya katama gang nanong klaseng obra punong kailangan luban mo, di ba? And at the same time, yung strengthening babae, yun nga eh, parang nagiging incredible na hindi mo namamalayan yung adrenaline mo lampas tao pa pag kailangan na lumalabas ang powers. Very unique. Strength. Unique na siya. Strength pa talaga. Ano pa po ba yung mga ibang nailalabas nyo pag ganyan? At saka sa ating mga babae, connected tamo eh. Kumbaga, because of our network, madalas, 'di ba, lalo na if you were able to build your credibility, kilala na ka ng kaluguran mo. Once na kinatok ka Karela. Hello, Ate Che. Hi, Che. Kanina ko shout out, diba? Di ba magpa-president na raw siya? Tapos na siya. Pero magpapa-member na rin ng SI, di ba? Tapos babalik siya dito. Siya yung SI naman. Ano siya, magiging charter member siya ng SI Pampanga Clark. Yes. Tinakpan natin. Tapos babalik siya dito. Siya naman, di ba? Iba na naman kakwento niya, di ba? Pinapasa ni Marie kanina sa Todo usog sa mic. Oo nga, usog-usog. Ayun. Yun nga. Actually, kagaya nga ng sinabi niya, na lagi ko sinasabi talagang idol ko eh. Lahat kaya niyang gawin bilang nanay, bilang leader, bilang business owner. Tuki ka. Hindi kasi parang nakaka-relate din. Kasi, kayang mag-juggle, no? Sabay-sabay. Diba? Oo. Parang ano ko din yung parang minsan confident ka na rin na may kausap ka, uy, baka pwedeng ikaw yung tumulong, baka ikaw ang pwedeng magbigay dun sa mga students na pwede pa nating tulungan. So, minsan, parang ako din, parang nahahatak na ako sa kanya na, parang, alam niya kung sino lalapitan, no? Parang another unique strength, makakayawa po itang, probably, anything na positive strength or itang lugod, itang passion, makakayawa po yung ganda. Kasi sabi, wala ako naniniwala ako dun sa you are the average of the 5 people you spend the most time with. Diba? Itong panay mo kakayabe, yung panay mo daramdaman na sasabihan. Ayun, natuto ka na rin ng script ni Miss Grace. Kung paano siya. Ano pa rin siya. Kung paano mang-engganyo ng donors, diba? Ang galing nga mag-invite ng mga to. Remember, we started, pilang kayo pa, ne? Tapos 40. She said 40, diba? And your goal was 50. Walang punto sa kwan. Hindi kasi, imagine na-invite nila yung mga boss namin. Ang hirap kayang hulihin nung dalawa. Hello, Atty. Banyas. Dito nagkakaharap, Mel Briones. Diba? Nahaharang dito. Hindi, yun lang every month nakikita natin siya. Masaya na tayo. Naging member ng Clark. parang kinakatakutan ko yung unique strength niya. Ninervous na tayo. May superpower pala to. Tsaka iba yung niya, yung approach. Charisma. Hindi siya nahihindian. Kasi kilala ko to eh. Lahat na lang organisasyon sinamahan niya. Major in organization. Imagine mo yung network niya high school pa lang, diba? Sa mga Girl Scout pa lang. Pero, yung mga, napag-usapan po yung mga, parang unique strengths ninyo, di ba? Alam ko, madalas naman din po nating pagkwentuhan to, pero para na rin po sa ating mga new friends and even sa alila, paano po ba kayo nagsistay na committed dun? Na para, kumbaga, yung unique strength yung yun, hindi mag-falter, ganun, parang, although, syempre, ang mga babae, may weaknesses yan. Minsan humihina rin. Pero how do you stay committed to your mission? Habang, na-mention niyo po yung term kanina, juggling, diba? Juggler. Habang gina-juggle niya lahat yan. Ikaw, ilan po yung sinabi yung roles ni Miss Grace kanina? Nanay, leader,
Businesswoman, syempre, asawa. Ano pa po? Meron pa po bang may hinihintay pa po tayo, di ba? O, yun. So, May hinintay pa tayong papasa ba? Di ba? Alam mo ba Papasa sana yan. yung papasa siya, di ba? papasa yan. Oo. So, yun nga po. O yun, paano po masa sa pag-juggle ng mga Actually, yan? mahirap yan. Totoo, mahirap. Sabi mo nga, babae lang tayo, tao lang tayo, di ba? At some point, talagang mararamdaman yung burnout. Pero, you have to learn how to refocus again, tapos re-evaluate again. Kasi minsan kaya tayo nagba-burnout. Minsan-minsan, niyayakap na natin yung sobra-sobra. Yes, tayo ng yes. Oo. Now, you have to learn to prioritize. Pero, i-weigh mo in such a way na hindi mo nineglect yung responsibility o yung commitment na tinanguan mo. At saka, malaking bagay yung babalik ka doon sa yung Basics. mission mo. Oo. Yung kinumit mo. Ba't mo ginagawa yung Oo. ginagawa mo? Kasi diba? meron tayo kanya-kanyang di ba? Reason why Oo. we're doing this. Ako particularly, yung reason ko, yun nga, yung been there, done that. Kumbaga, nung pwede mong sabihan ka rin kay na kanya ni, ang gandang-ganda ng buhay niyo. Ang dali-dali ng buhay niyo. Compared yung buhay namin. Just, Oo. Yung Parang- pumupunta ka ng library bago umuwi. maghahanap ka ng meaning, bubuksan mo buong encyclopedia. Ngayon, pindot lang. Nandiyan Pindot na lang, diba? oo. So, yun yung isa sa mga ko na Kung sigurong estudyante tayo. No? yung panahon na yun, sobrang hirap. Tapos, bawal kang magreklamo sa magulang mo, di ba? Na ganito kahirap. Kasi pagod din sila. Hirap Pero din ngayon, sila. parang yun na, okay, nahihirapan yung ating mga kabataan, pero kailangan nating tulungan, pero at the same time, kailangan nating turuan. So, I believe dun sa mission na tutulong ka, parang teach the person how to fish. Do not give them the fish. I remember one Diba? prof, nagrarant ako sa kayo. Parang pag pinush mo, baka babasag, gano'n. Hey, you just have to keep pushing. Sabi ko, unti-unti, keep pushing. Kasi hindi pwedeng dyan na lang sila eh. Kaya nga, you go to school wala namang madali sa school, di ba? Pag pinadali mo, hindi matututo, sabi niya. So you keep pushing. Kasi takot ka na parang na napaka-fragile nila na hindi ka makagalaw, no? Hindi. Kung ano kailangan mong gawin mo pa rin, sabi niya. So, kasi ang purpose natin, confident ka po, tang lumalnoking yato. Balo na may pigagana ka na, inegi yung sarili na. Ngayon kasi wala mo, nanokarag, matuwa na lang. Ang dami pala nilang life skill na hindi natutunan, di ba? Ang dami na nawawala, like cooking, kasi ang dali na bumili ng pagkain ngayon, di ba? Sewing, instead na manahiya, bibili na lang ng bago, di ba? Napakadali kasi mas mura ngayon. May mga ganong bagay na pakasipli. Parang naalala ko rin po dyan, na-mention po ng speaker namin sa Stratplan yesterday, si DJ Tyra, na yung mga bagay na ganyan, yung mga liit-liit na skills, hindi mo dapat binabaliwala. Kasi malaki natutulong. Naalala ko nga yung mga naging kwentuhan po natin dito sa It's a Girl Thing na yung mga skills na yan, balang araw, kahit sabi mong tagasangkap kumungkap lalak si Wisdom. Parang lahat yan magagamit mo. Hindi naman porke taga-print ka lang or wala kang ambag. Kasi in the long run, not all could do yung kwento mo noon, yung di ba yung paggamit ng printer ba o fax? Fax di ba? Parang hindi po natutunan lahat. ko on my own, di ba? Di ba? So parang you never stop learning. Nalaman tuloy, fax machine pa ang gamit. Sorry po. Automated naman, napiprint naman agad. Sa Gmail na lang. Pwede fax machine, hindi typewriter. Hindi na. Oo, updated na yung dark dito. Pero diba, ganun po. Oo. Parang yung mission mo kasi hindi naman doon nagtatapos. So, dapat yung pag-learn mo rin and yung pag-move mo. Pati yung pagiging committed mo, hindi dapat nagsastop din nun. Kailangan continuous siya, diba? Yeah. Saka tama din nga, focus ka dapat. Kasi syempre may mga umaasa din. Hindi mo pwedeng pakitang nang hinaan ka ng loob, 'di ba? Kailangan talagang You get to lead kasi, lead ka no? talaga. Oo. Pagiging empowered. Speaking of which, we were talking about being entrepreneurs. Kasi halos lahat ng SI friends natin are entrepreneurs, di ba? Even you guys, right? Ano yung skills nyo as entrepreneurs na nagagamit nyo ngayon with your mission na parang parehong skill lang ang kailangan and get
to get things done. Lalo magkaiba po yung business yun. Iba yung business yun. Oo, pero yung mga skills na talagang kailangan mo, sabi mo nga, yung mga basic, una, one, you have to learn how to plan properly. Diba? O yan, kasi hindi may pwedeng planning ka. Alam niyo po ba, nilagay namin yun doon sa kailangan ng department namin. Planning, hindi lang planning, thoroughly. Yeah. Sabi ko, kasi madalas hanggang planning lang tayo, pero yung the details na. Kasi naman, in business, lapag kay harap mo. Tapos, on a day-to-day basis, there are different problems that you will encounter. Hindi yan kamukha ng empleyado. Pagka-out mo, babu. Tapos. So, sa business, hanggang pagtulog mo, kahit nasa banyo ka, kahit nasaan. Sino ba yung nagsabi na ayoko mag-work na kasi 8 to 5? Ngayon, entrepreneur na ako. It's 24/7. Yes. Hanggang pagtulog. Yun. Kasi alam mo, may umaasa sa'yo, di ba? Merong mawawalan ng trabaho pag hindi na natuloy yung business, di ba? So, bukod sa planning, pangalawa, kailangan, you have to learn how to communicate properly sa iba't ibang klaseng tao. One, sa mga empleyado mo. 'Di ba? You have to go to a certain level na magkakaintindihan kayo. So, isang skills 'yun. Hindi pwedeng, graduate ako ng ganito, kailangan gamitan ko sila ng mga ganito. Hindi pwede yun, 'di ba? Ay, sorry. Biglang natawa. May kilala ko ganyan. Oo, pwede yun. Paninglesano ka rin nga. Meron yung empleyado. Ano nga ba, Ludag? Di antin dyan. Parang pumunta ka sa level na magkakaintindihan kayo. Customer relations. There are different kinds of customers, 'di ba? Paminsan-minsan, yung customer na may bumibili na mas magaling pa sa'yo, i-explain mo sa kanya sa manner na pakita mo na credible ka naman sa ina-explain mo, sa binibenta mo, sa pinapagawa mo. Meron din namang customer na talagang sa'yo lahat iaasa. Oo. At saka, ikaw pa pagdesisyonan. Totoo. So, yun. Very, very important yung communication, planning, and last, budgeting. Hala. Yan. Kasi, ang karamihan na nagpe-fail ng business yung kinita mo, akala personal mo. Tsaka ang karamihan din ng alam ng tao, ano laki ng benta niya, hindi niya alam. Yung portion na yun. Benta pa lang yun. Wala pa yung kita. Yung kita maliit na maliit pa. Hindi nila alam yung gano'n. Ang laki ng overhead expense mo. Papasweldo ka pa. Yan. At saka yung mismong product na binili mo. Hindi yan libre. Yan, naalala. May barkada kasi kami, parang business owner. Sabi nila, mag-meet tayo after ng 13th month. Parang ako hindi masaya nun Sabi nila. Kasi siya magde-release siya ng 13th month. Yung mga kasama namin tatanggap. December to January ang critical sa mga negosyante. Lahat yan palabas talaga? Oo, kasi 13th month, bonus, tapos permit, pag January, lahat yan. So, malungkot lahat ko. Palabas no? December at January. Tsaka yung hinihintay lang yung 13th month, magre-resign na, no? Maraming ganyan. Diba? May mga finance, no? Napakalaking bagay. Bayo may sadsad na which is like your mission, what you do now, no? Yes. Oo, nakakarakal mo rin gawan. Dami mong plano. Sa mundo natin ngayon, pera ay napakahalaga. Hindi dahil sa kahit aking pera, pero it's really the lifeblood of not only a certain organization, halos lahat. Kayong pamilya, para umikot. Kaya you have to learn how to manage it properly. Mindset na yan sula po yan. Ang daming maraming hindi tumatagal na business. Diba? Kung hindi sila aware na paano yung paghawak, 'di ba? And even for organizations, kaya nga it's maraming organizations na mga ilang taon lang, kaya 50 years is not a joke. Yes. Hello, it's Dr. Yap. Devotion yan. Di na siya passion. Hello, passion, 'di ba? To keep it going. Devotion. Talagang mahirap yung isuko mo yung imagine 50 years. Kaya sa mga succeeding naman, it's really a challenge. How to keep it, how to sustain it, how to make sure that you, not even better than the other, just to make sure that you sustain it. Kasi it's no joke. Imagine for 50 years, you have helped a lot of girls. We'll ask Julia, kumusta ang experience mo nung, ito ba may interview? Ano ka? Recipient ka? Alright. Sige. Kwento mo, paano yung experience mo? Wala pa ako. Hindi pa siya yun. Hindi pa siya yun. Live screening. Live screening. Kasama ko na po si Ma'am Lourdes. Lou Javier. Lourdes po yung talagang lagi po namin kasama noon.
Kinuwento lang po namin yung buhay namin doon sa form na binigay po sa amin. At after po noon, nagkaroon po ng awarding. At after din po noon, nakatanggap po kami every month na nakatulong po sa amin. Actually, hindi lang po siya tulong. Talagang nagpabago po siya ng buhay. Lalo na po, isa sa mga, katulad ko po, malaking bagay po siya. Actually, sabi ko na may Sige, okay. Kasi po, dati pangarap ko lang mag-aral. Actually, nung nakita ko pong marami palang gustong tumulong, lalo na po sa mga out-of-school youth, sa tulad ng Alilakad at ng Soroptomis, sabi ko nga po, hindi lang sila tumulong. Talagang nagpabago sila ng buhay. At isa po ako doon sa produkto na babaguhin ng tulong ng Soroptomis at ng Alilakad Foundation. Na ngayon po, 4th year college na sa Bachelor of Social Work. Graduating Naku, po this year. kay ano to, kay Doc. Ipapasa natin Kay Ma'am Leng sa Tesoro to, di ba? Ma'am Leng, dumadami na yung mga social worker mo. Mga pangarap niya yan dumami pa sila di ba? Ako napapamoment na si Ma'am Lorna. Tatanungin ko na sana Kasi I'm sure nakaka-relate kayo sa kwento nila of screening, di ba? Choosing how many recipients. Sabi nyo nga, last year, this is the biggest number so far, no, ng recipients. Bakit dumami bigla? Hindi rin kayo marunong mag-screen? Part na rin po na hindi tayo makatanggi. Pag nakikita mo talaga kasing nangangailangan. And yun nga po, since maganda-ganda po yung funds natin ngayon at tuloy-tuloy po yung mga sumusuporta sa Alilakad Foundation. So nakakapag-receive po tayo ng mas maraming applicants po. Wait, tell us about how you get funded. Yung mga funding sources nyo. I'm sure one's coming up, right? Yes, ma'am. Yes po. Pakikwento na natin, baka makalimutan natin sa kwento natin. Ayan, main source po ng Alilakad para sa funding is yung aming Walk for a Cause, no? So, meron po tayong annual Walk for a Cause. For this year po, it is the 26th annual Walk for a Cause. Nagaganapin po sa December 4, 2025. So it's a Thursday? Thursday na po yan, no? This Thursday. Yes. Tayo po ay may theme na Tara Abe, makyabing takbang para ka ring kayanakan. So, meron po tayong... Maghilas lang. Opo. 4 converging points. Apat na sila ngayon. Sige, go. Yes, yan. Babanggitin po natin. Our registration po is free, no? Starting 5:30 a.m. First po, meron tayo sa front of Pampanga Capitol, Dolores Intersection Flyover, Diyan kami. front of Petron Gas Station Tagulod del Pilar, and Punduan, Juliana. Oo. Parang nadagdag yung Capital. Yes, 4 points. 4 points. Oo, 4 points siya ngayon. Alright. Tapos, for donation, sige, go. Yeah, for donation po, you may send them through the China Bank Corporation, City of San Fernando, Pampanga po ang ating account name. City of San Fernando, Pampanga, Alilakad Foundation, Inc. with the account number 1772997-314. And for GCash account, naman po, meron tayong, you may send them at 0918-914-2798. Account name? Account name po, Mr. Ruben C., ang ating president sa Alilakad The Foundation. legendary? Yes po. The legendary na. Oo. Ayan. For inquiries po, we may contact at 0926-221-7308. Ako po mismo ang inyong makakausap, Lorna Codera. Yun. And of course, you have the raffle din, no? Yes po, isa po din sa ating Funding. yes, finding is yung raffle for a cause, no? And meron po tayong niluluto ngayon for next year. Hopefully po matuloy yung ating fun run. Fun run. Hindi na siya lakad. Kasi kailangan natin bilisan. Alay, takbo na siya. Bago po tayo maglakad, tumakbo muna tayo. This year, last year, ilan ang recipients total? This year po, 100. 100 this school year, no? Yes po, ma'am. And hopefully, dumami pa, di ba? Yes, hopefully. Yeah. Tatakbo tayo. Tinatanong ko kasi isang estudyante namin, si MC. Tapos sabi niya, ba't kilala mo, ma'am? Pinabilang ka ng ticket, no?
Exactly. Kasi hindi kami aware kung si ilan at sino yung mga recipients. But she was bringing parang ticket, no? Tapos Ma'am Sally nakakaya, no? Fundraising na ng Alay Lakad. So sila mismo, no, nag-offer ng ticket. Sabi ko, sige. Anyway, para makatulong. Tapos nakakatuwa kasi, alam mo, ito yung mga estudyante na masipag kasi, no? Kaya hindi kayo makascreen, eh. Kaya po, kailangan pa natin na mas maraming donors, no? Para mas marami pa tayong matulungan, no? Kasi magastos yung araw-araw panggastos sa mga estudyante, di ba, Julia? Oo. Maliban dun sa scholarship na libre na ang pag-aaral, pero marami pa rin gastos, right? Tulad po ngayon na OJT po ako sa Angeles, sa City Hall po ng Angeles. Bali yung every week po talaga namin gumagastos kami doon pa lang po sa pamasahe. Umabot na po ng 1.5. Hindi na po kasama yung baon doon. Actually, hindi na po namin talaga inuobliga yung sarili namin magbaon. Kahit kanin, minsan nga po yung mga kasama ko mag-intern, naranasan namin yung chichirya po na hinahati-hati na lang para lang po ma-survive. At yun, Naiyak na naman. Iyak na naman tayo. yung sasalamat ko po talaga na sa mga foundation po, sa mga sectors na tumutulong sa mga out of school youth. Hindi lang po isang tao yung binabago ninyo at tinutulungan ninyo, pati yung buong pamilya nung tao na tinulungan po ninyo. Yung hindi lang po isa yung mababago ng yung buhay ng tao, kundi pati yung pamilyang niyakap nung tinulungan. Yun po. Kaya sa lahat po ng mga gustong sumali o sumama sa amin pong Walk for a Cause, at sa mga nais pong mag-donate, kami po ay isa sa mga matutulungan po ninyo. Ating kong ikwento, dagdag kita. Nabigla ka ba? Ba yan? Hindi. Itang metong ming recipient Yenny. Maggie, she's also Pampanga State University student. 3rd year, incoming 4th year. BS Social Work din ng course niya. Pero nandun siya ng City College. it's Porac branch, the Pampanga State Porac branch. So she's IP o kaya kapatid Aita. So imagine mo yung niya, from the Buklod, maglakad yan 3 to 4 hours para milas siya Davao Porac. Okay, but keng Baleda, keng Buklod, alang kuryente, alang danum. Kaya ba't kaya na rin senior ng parents, ing obra na para to survive. Magtindayang saging, kamuti, mangga pa siya kano. Kaya ba't karas na keng school, katatakutan na yung kahit tampot ang ating collection. Ngayon ni mag-OJT sakto, may award yung kaya rin nakitang awarding tamo keng City College. Daman balo rin pengari natin yung iuli. So niya muli magdala yung abiyas, magdala yung ulam, magdala yung panulo. Nukari mo ba't yan? Takutan na rin pengari. Kasi naman pala sinabi. Kaya na sinabi, kay mamasa. Kasi marakal niya kanong in-applyan. Saop. Although, syempre, mega-playa, pero narugo ako follow-up dahil ketang laut na from nung ka rin niya pwedeng mag-apply. So, kami naman kasi, inobliga ka Kailangan mong abal, makananong munta ka Kailangan mabiyasa ka. Kaya may late siya during that time. Pero pinanayin niya. So, kalupa na ararasa na ng OJT ngayon. But somehow, may karoon niyang confidence kang sarili na putang may ka-graduate ko, rening sopan ko. Rening community itang basic na magkarong birth certificate. True. Yes. True. Diba? Itang basic na baluda na kailangan pala yung ID. Pwedeng na niya nalagyo kapilang mo. kami, panganak. Yung memupul kami. Alam din. So, malilari pa. Meron pa rin. Meron pa rin. Kaya sabi ko, imagine may ninong at tsukang makanta kayong isip na. Diba? Asopan may metong. Tutuyin sa sabihan na. Aliwa itang metong mong anak yung asopan. Itang pamilya na. Itang neighbors na. And it's going to create a different culture for that family. It will be a ripple effect. Exactly. Talagang at ikaw pa utang ka, Ma'am Leng Tesoro Kasi unang-unang, pangarap niya kasi, may pumasa na social worker na IP. Di ba yun yung dapat talaga nating po no? Alam mo kung bakit di siya nakarating?
Masahe. Aliro, uling malaot ne. Tapos, itang bus, I think it takes an hour or two para mo mapuno. So, ero gumiras. Tapos, paano na yung data kangyanin ne. Banta bukas sa tina ka. Mga yan, patuturanan ne bale. Alaya ka no karugong pamasaya na, sabi. Marine, arugo kang Mamleng. Mamleng, babawi ako sa'yo. Nakakaapat na siya so far. Oh, yes. Kasi, hinahanapan niya din ng, kamukha natin, naghahanap ng scholar. Diba? Naghahanap ng magdo-donate para yung review kasi malamba yan, diba? Isa pa yan, diba? Yung review medyo matagal. And then, of course, sana one take lang, no? Kasi magastos, tapos makapagtrabaho na sana agad. And of course, etong division ng departamento na to, talagang kailangan natin ng maraming social worker, right? Yes. Ang daming trabaho na kailangan, diba? Punan. And so, kaya pa nga, si Ma'am Leng, palagay ko, abot pa ito ng 100 eh. Hello, Ma'am Leng, we miss you. Ganyan kapag ka-empowered women, kapag ka-committed, kaya painawantala pong bagyan eh. Kabalik do, lawanta mo na nung... Oo, pagka magkasakit na ako pong patakay king it's a girl, ting mamigil ko rin. Masakit pala, pag kayo rin guest eh. Wala nakapagagan eh. Mababaw ko umupulwa, pero ito po, mamulis kaya pang Of course, these are stories of victory na. Yes. Kasi nga, nakaka-level up na at nakakalampas na. And hopefully, maka-empower ya pa po more women out there na gawan rin ng mga kanini, ma-inspire na mo, mag-donate sila sa Alay Lakad or sa Soroptimis din. Mamaya uulitin natin paano sila makakapagbigay tulong pa sa Alay Lakad Foundation. Pero ngayon po, sundo tayong kwentuhan, pangaiba ning mapilang paganakat ning metong kanta. Abayin nyo kaya po, may balik ya pa ing It's a Girl Thing!
Bright FM sa paggunita sa makasaysayang araw na ito ni Andres Bonifacio sa Nobyembre 30. At pagbalik niya po It's a Girl Thing! Kaya po Miss Jo. V and our sisters at best, Miss Marie and Miss Grace from Sir Optimus International of Pampanga, and Miss Julia and Miss Lorna from Alay Lakad Foundation. Yun. At ang kwentuhan po natin for today ay Her Mission, Her Move. This year po, lakad-lakad muna. Next year, tatakbuhin tatakbo natin. na daw sila. Tatakbuhin Alay, natin. takbo na siya. Alam nyo naman po, ang mga tao ngayon ay mas into running. Kaya maganda po yun. Ilaban natin yan. Maraming sasali for Bigla ako sure. naalala, even the Alay Lakad Foundation is mostly entrepreneurs din, di ba? Mga businessmen din yung mga nandyan, di ba? And so, yun, level up, no? Aside Kaya from... Bemila, pare-pareho kami. Rotary, Sir Optimist, we help each other. Yes, Diba? kaya pag may kailangan po kayong ipano, nyo pong kakalimutan 91.9 Bright FM. Meron po kami public service advisory. Pwede rin dito akong puro po babae. Ang gusto Kwentong nyo kakwentuhan. Dito po tayo. Anyway, we would like to say hello po and thank you of course sa ating mga kakaluguran na nanonood, nakikinig sa atin. Hello po kay Zobel Sagum, kay Michelle Montemayor, kay Hi Tita Ann Roque, kay Sister Leonette Veray. Hello po kay Vona Vicilente, kay Ma'am Zai Galang Florentino. Hello po. Hello din kay Crystal May Zambrano Celebre, kay Edna Jaime Leak, kay Miss Kia Akia, hi kay Mara Camille Guevara, kay Ayesha Galang, kay Mavia Lizayan Rodriguez, kay Anea Ena, Linda Kalalang, Lady Blair Delara, and Gian Cordova. Hello din po sa ating mga friends. Hello, Brother Bonnie. Hello po. Kumusta Sabi ko po mouse kayo? ko. Sorry, mouse ko po ta. Payarin niya ka pa. Sorry, busy. Siya po. Sige po. At hello din po karing aliwata pang friends, karing silent listeners, Makayan Tabe. And may comment niya po Miss Maya Dizon. Hello, Press Grace and Sec Marie of SI Pampanga. Mabuhay 91.9 Bright FM. Kapilan ko puluklok ulit. Yes! Kapilan ko po arak. And nag-comment din po si Crystal May Zambrano Celebre. Hello, Sis Julia. Go for God's glory. Amen po. Hello po. Thank you po sa lahat ng ating friends na nakaantabay pa rin sa atin. And of course, habang nanonood pa po kayo, again, i-announce ko lang po ang donation platforms ng ating Alay Lakad Foundation. Ito po ay again for their upcoming 26th annual Walk for a Cause this coming December 4, 6 o'clock a.m. I remember, Ma'am Jo, nung elementary, ang school namin nagpa-participate dito. Oo, kasali tayo. Pasensya na po, ako hindi masyado nakaparticipate kasi ang aga. Ang layo. Nalayo ka. Kaso mabibigyan naman kanda. Excuse. Another extra hour, no? Kasi marano niya yung call time. Pero magbibigay naman po kasi sila ng envelope. Doon tayo bumabawi. O, diba? Pasensya na po, hindi po talaga. Kayang-kaya na ni Mami Mao. Mami Maya. Salamat Mami Maya Morao. Buong buhay ko nun sa Saints ko. Ganon. Hindi nga lang po ako masipag maglakad talaga. Pero ayun po, again, for their donation platforms, you may send your love and support, financial support po, through their China Bank Corporation's na bank account with the account name City of San Fernando, Pampanga, Alay Lakad Foundation Incorporated, account number 177-2997-314. Or, again, the most convenient way to send po, pinakamadali, GCash account number 0918-914-2798 with the account name Ruben C. And for more legendary. Kung marami pa po kayong concerns or inquiries, you may contact 0926-221-7308. Hanapin niyo po si Miss Lorna. And dito po siya. You may look for Miss Lorna Cudera. Our long-lost friend. Yes, long-lost friend. Ito po pa shoutout
daw po Foundation Day sa Empower Global Church. And also, hello kay Lindell Villas Punay. 1 week ago po ng birthday niya. Good afternoon kay Elijah Mark Rivas. Nasa Gateway Cinema po sila. Gateway? Cubao? Cubao. Diba? Live. Na-miss ka namin sa comment section. We hope you're doing well and nag-aaral well. Nag-aaral well, diba? 7 year na sila. Ayan. Konti pa. Konti na lang. Ayan po. Again, going back. Happy birthday, Tito Bonnie. Ganya. Ayan. Kaya Bonifacio. Tomorrow. Hindi namin na-figure out. Ngayon na lang namin Bonnie. Pero Bonnie lang po talaga. Bonifacio. Ay, sorry, pisali kay Lagyo mo. Aliyah Andres. Aliyah. Bonnie. Mas naman kasi yung nickname ng Bonnie. Diba? Palaban. Ayun, advance happy fiesta na rin po sa amin. Balen, Candaba. Kay San Andres Apostol tomorrow. Nung free ko po magpamesa kay Alipuque kami, King Parokya po yung pangumbira ako. At ayun po kakalimang Simba, it's the first Sunday of Advent. Tama po. Ito po na going back, ma'am, sa ating pong kwentuhan na her mission, her move. Siguro po last, before we say goodbye to our kakaluguran na nanonood or nakikinig, how can more women get involved sa mga ganito pong, sa inyo po kasi sa business, but something, yung involvement para makatulong din po sa kagaya nilang foundation. Nagpasahan po sila ng microphone. Actually, Soroptimist kasi is by invitation. Pero since yung network natin, lumalawak na. And since bawat isa sa amin, nakakakita talaga ng kaibigan na alam namin nandun yung puso niya to help and to serve. So, most of the new members na natatap namin, they are already helping. Pero mas malawak ang natutulungan at mas malakas kapag sama-sama. Kasi yung strength ng isa, parang you complement each other kapag meron kayong yung strength niya, yung strength mo, iba-iba. Alala ko nung nasa City College kayo, kanya-kanya kayong ganap. Role. Iba-iba yung advocacy, iba-iba yung role. Hello kay Ma'am Mary Ann. Naman sa kanya, Go Green naman, di ba? So yung gardening naman. Tsaka siya, more on Dream It Beat. Bawat kaharap mo, iba ang kwentong project. Your recent projects last month are... last month, actually, other than doon sa United Nations celebration. Ngayon, focus kami, VAUSI, kasi 18-day campaign. So, at the same time, yun nga, pinopromote namin yung Live Your Dream Award, at saka may DIBI kami. Lahat, it's a year-long. Tuloy-tuloy, no? Matutuloy ba yung black screening? Yes. Baka makalimutan natin. Bigyan nyo na rin po ako ng details. Meron kaming online ang tawag doon? Online selling. So, members of the Soroptimist, nag-pledge sila at least 5 items. Tapos, i-online sale ng member namin. Auction. Parang auction. So, magaganda yung products. So, bawat member may 5 items. Tapos, magkakaroon ng live selling on December 13. So, December naman yun? 13. Public naman yun. Alright. Tapos, may mga bags, pre-love bags, damit, accessories, anything and everything that they can, pwede pa talaga ibenta. Proceeds, again, will go to the club so that we can help more. Tapos, also, by December 17, we have black screening Avatar. SM Telebastagan. Alright. Tutuloy ba sabi niya 3 cinemas? Yes, tutuloy siya. Kasi kanda pulog na kailangan tapusin ka na Kailangan na dami namin. So, yung 3 cinemas po sa SM Telebastagan on December 17 and hopefully, yun nga, maging maganda ang resulta. Anong time slot? Evening, probably evening to, no? Huwag niyo pong kakalimutan ibigay sa akin ng details. Alam niyo naman po. And they can buy tickets through the Facebook page? They can message us to the Facebook page. Tapos, we just communicate on how we send, on how we can send it. And also, you can buy right there and there. Sa walk-in mismo, pwede. Pwedeng walk-in. And pwede magpa-reserve. Ipopost din po namin sa aming mga social media account yung mga details nun. So, yun. Maraming fundraising kasi maraming kailangan biyayaan. Pakibanggit na po ito. Isa sa mga advocacy. Isa sa mga
ano po namin, ang bagong i-charter po namin, yung mga members ng para mga bagong members, talagang they have already, as I mentioned, businesswoman sila. Pero yung mga business nila to, may nakadikit na advocacy. Isa sa mga members, like si Adeline Bondok, meron siyang ang business niya is Ecopad Gaia. These are reusable, washable, sanitary pads. So, ngayon po kasi with the climate change, yung period poverty, isa sa mga pinakamabilis na solution is to make use of this. Lalo na yung mga, imagine mo monthly how much you spend or allocate. Botang bilangan mo, 3 a day for 3-5 days. 3 to 5 days, ilang beses kang per day. Yes. So, at the same time, monthly ito. Diba, yung basura mo, kitang mga. So, with this... And of course, some ladies cannot even afford. Kahit po sa Amerika, actually, may nangyayari ganun, no? Europe and America. Hindi pa pasok ng school, ng trabaho, kasi walang pambili ng pads, no? So, ito, medyo mahal ng konti, pero minsan ka lang bibili, no? Magagamit mong ilang beses. Tsaka, kalupan na pa rin sinabi ko, minunang panahon, alalo rin sanitary pads na rin, di ba? Like, and of course, hindi to plastic, hindi no? Plastic, Tamo mag-nervyos na, no, yung susulod tamo, Safe ya, pwede siyang linisin. Ikaw mismo ang maglilinis, di ba? So, di ba? Bigla ka na maisip. Ikaw maglalaba, syempre, di ba? And of course, ako personally, it's parang sa mga kababaihan to be responsible for themselves. So, kasi minsan syempre, it's the most convenient, gagamitin mo yung may plastic na napkin because you feel safe, no? Pero with this, ikaw naglinis, ikaw nagayos, ikaw nagligpit, alam mo malinis siya, di ba? Eka manghinayang naman sanitary pads, plastic, medyo may health risks. Yes, may health risks dahil they use chemicals that are at the long run medyo may effect na sa katawan. Babae yun, di ba? Lalo na yung may scent pa, yung So, at least itong mga yung mga ganito, safe na safe sa'yo. Kasi nahuhugasan mo nga kung ano man yun, nawawala yun. Tapos bukod sa kanya, meron po kaming member na si Catherine Anseo. Ang naman niya, yung mga fabrics, yung mga pinaglumaan ng damit, ginagawa, nire-repurpose niya, nagiging bag na maganda. Tapos, very nice. Meron ding isa si Doktora Luti. Doktora siya from Holy Angel, pero meron siyang business, yung Burimu. Yung business naman niya, yung coffee at saka yung mga binurong pagkain. So, these women are entrepreneurs na talaga. Bukod sa may profession sila, at the same time, they help. So, may purpose yung pagiging negosyante nila. With the cause, yung mga businesses nila. Yeah, I'm so proud of this organization. Join na kayo. Tulong kayo. Pang malakasan ng bagong group, di ba? Ibang lineup. Unique strength. Ibang iba ang pag-attract, no? Iba, you get to attract this special people. Para yung kalinguan, dyan ako itong gato. Mabiyasa ka mag-guide. Mabiyasa ka mamipi. Biyasa ko po, buriyo pong metampaw ko. Hello, Mami Amorao. Thank you po. You can, promote this and be an advocate also. Where can we buy? If they intend to buy. Pangalan niya is Ecopad Gaia. Yeah. Adeline Bondok is the name. I'll send the details, but I don't have actually the contact number of Miss Adeline. Pero through our siguro Facebook page. Yes, tsaka alam nyo naman po, Miss Grace, yung niluluto natin. Kailangan makilala natin yung mga we'll invite mismo. na. Alam nyo po si yan. Nag-heads up na kami. Abangan nyo po yung niluluto namin para ma-meet natin itong mga empowered women na may sariling business na eco-friendly and helpful and going talaga back to our culture. Sa episode na ito, I think mas nagkakaroon po na-enlighten and na-empower ang mga women to find their mission in life and of course to also find the values that will anchor them to that
mission. Kumbaga, yung hindi mo kakalimutan, ano ba yung reason? Ba't mo sinisimulan yon? Kung bakit ka gumagalaw? Ayan, lumalabas yung mga na ano ko sa strat planning namin. Wala na, kakatapos lang po. Ayan, nakapulot ka doon Diba? So, Sandali, baka makalimutan natin. Papag-greet tala by Julia to her friends. Baka may nag-shoutout na dyan, nagpapa-shoutout. Hello po, shout out po kay Sister Crisel Celebre. Hello po. Si Miss Lorna. Ayan. Shout out po sa ating mga Alay Lakad scholars. No? Magparamdam. Oo, magparamdam. Pumunta sa office, mag-render. Talaga? May ano sila? Yes, ma'am. May 200 community hours po sila. Oh. So, katulad po nung kina ma'am, hindi tayo dole out po. So, yes po. Every... Yes. Tsaka ano, malaking bagay kayo. Opo. Actually, malaking bagay yun. Nanay ko sinasama ko para mag-type. Ginagawa ko sekretarya pag Sabado. Okay, ipapa-add sa'yo isang linya ng puro number. Again, skills. Oo, skills. Yes, skills. Kaya yung mga nag-OJT dyan, okay, yung mga nag-render ng service, ang dami natututunan sa opisina. Eh, yung pakikisama, di ba? Yes. Yung sinasabi nilang soft skills, yun po ang importante sa HR, actually. Everything. Let's get moving. Let's get moving. Go lang ng go. Go lang ng go. It has been a fun episode again. Kailang ups and downs na kayo. Naiiyak Yes, tayo ngayon, natatawa tayo. Ngayon, hopeful tayo, di ba? Yes. And waiting for our friends to come join us again, of course. May, meron kayong online auction. Meron 13, December Block 13. screening. And then on the 17th, Black screening. 6 p.m. 6 p.m. Tatlong cinemas po. So, hindi Sa po kayo SM Talabastagan. mauubusan ng tickets. No? So, Yes po. magpa-reserve na kayo in tatlong cinemas. SM Talabastagan. 6 p.m. Yan. Ano Yes. pa? Yun na po yun. Kaya abangan nyo po kami sa susunod na episode. Hopeful waiting dahil bukas din po ay season of waiting na rin. Advent season na po. Yuhu! For Sunday of Advent. Yes po, first Sunday of Advent. Ayan. Ano pa? Pangadiyo po rin ang plano da. Sana mabula po. Pangadiyo po rin ang plano for the show. And of course, we're looking forward for more friends to come join us and for more empowered women to tell their stories here. Any more to greet? Baka... Hello po sa ating mga kasamahan sa SA Pampanga at ang aking mga kaibigan. At syempre ang MLR family. Ayan. Ako din. Siyempre! Siyempre pagkakalingwan na. Kakaway ka. Heart. Oo. Hello sa aking pamilya. Una pamilya, syempre. Sa aking asawa. Hi, June. So, Optimist International of Pampanga, salamat po. Lagi kayo nandyan. At of course, sa aking mga kasama sa trabaho, sa aking mga staff, sa DM Crisan, Car Accessories and Supplies. Segway. And sa lahat po ng sumusuporta, tumutulong, hindi lang sa Optimist, sa Alay Lakad, sa Bright, yung pong inyong tulong na ibibigay ay na ihahatid po namin sa mga kabuluhang projects gaya ng pagtulong sa ating mga scholars. Thank you very much again. Amen. Yun. More powers for you guys. And of course, looking forward to even bigger Alay Lakad. Alay Takbo next year. And of course, your fundraising raffle. Sunday po bukas, first Sunday of Advent, Simba, tamo po. And then malapit na rin ang maraming okasyon. Yes, Kaya festivities. stay healthy. Stay healthy. Stay healthy. Ini po, It's a girl